Sige. Yeah. 5. Saan dito? Saan ka dito? Sikim ako, layo ko. Sikim ako nag-work, tapos dito ako umuwi sa may, ano, sa may Iranian, yung sa yung Jumeirah apartment. Hmm. Kitang dito naman diretso. Tagal ka na po nagtatato? Hmm. Ate ko din eh, naghanap ng travel malam. Kasi kung nandito yun, sasama yun. Mas ano yun sa akin. Ayan, siguro na.
Ganda na. Sangkod naman dito ito. Na? Sangkod naman. May kanon ni Rumnik ko na nan. Pagcacat ako tayo pala. Dani pa ka mo. Ikot to. Awan mo dana pa na naman nagkarlik. Kanya Abu Dhabi ko natin. Sa corona. Ikaw, saan bagas ka? Yung butterfly. Saan malalagay? Dito. Mas saan ba dito maganda siya. Pero Pagano? oo. Yung auto mo. Yes, pen. Yung isa lagay mo. Dito. Ikalawa mo.
Katang tiwala. Pwede na din. Katang tiwala. Ay na. Nagtibos. Anak mo kami. Regalo. Working hours, working important. Hmm. Ilang taon ko? 16. Ang mas matanda pa yung anak ko sa'yo, 17. Regalo. Ang dahil na isang taon. Hmm.
panggamot sa'yo. May ino siya, may cream siya na nilagay siya. Sachet. Yung sachet na cream. Magtatanong din ako sa ate ko kasi nga parang mapipili yung sa ano, sa pharmacy. Parang brown siya. Na sachet lang siya. Yun yung pinapalagay niya sa akin lagi. Yun. Meron din ako dito. Ganyan. O, sige, bili ako niyan. Mas ano. O, ganito. Ganito siya Mahal kasi effective. pagka ano. Oo. Itong pag Vaseline kasi na mainit sa balat. Hindi, ito ganito yung ginagamit. Oo. Yun yung pinibigay, inaano niya talaga sa amin. Kasi ito rin yung, ganito din yung cream na gamit ko sa, alam mo yun, sa micro at saka sa ano ko sa kilay ko. Oo. Ayan din ang ginagamit ko. Mas maganda kasi Madali siya mag-heal, kuya, pag ganito. Oo. pag Vaseline kasi sunog. Ay, pangit ang basin, mas maganda talaga to. Kasi 3 days lang ito. Maano na siya. Matagal na talaga ako nakakato ng word na to. Gusto ko yung word na to. Ano bang ano na to? It means love of faith. Yung ano lang, yung wala kang inaano, yung sa faith mo na lang inaano yung nangyayari sa'yo.
family lang kayo dito. Ito sa sunod to po. Magkano po to? Sa susunod yan. Kasama ko na ate ko kasi magpapagawa din daw siya. May mukha. Hindi ano eh. Kahit i-butterfly mo na lang. Huwag mo na lang yung ano. Hanap pa ng ibang butterfly. Oo. Yung ano niya na. Oo. Parang, Kasi parang may mukha. parang complicated siya no? Hanap ako. Pero ganito din siya. Pero dito sa likod ko. Sige, sige. Yan. Bilis ah. Magkano po lahat ko yan? Dalawang frame yan. Dalawa ko nila. Oo, dalawang frame. 170. Mabuti na yung extra. Kasi gamitin ko din sa kilay ko minsan. Oo. Tatarantang ka? Umaga naman namin. Ano pa naman? Chicken o. Wala ba yung ubo mo? Salamat po ah. Sige, salamat. Ano? Ay, dito pa eh. Sunod ulit. Oo, send ka lang ng Oo, sige. Magpapipili na natin. Gusto ka talaga. Dito ka lang pala. Tagal na namin hinahanap. Magtatato. Sige po. Salamat. nakalak. Dapat?
Rachel, maraming salamat. Si Lynn's Kusina, may jacket ka na. Meron pa. Guys, pwede kayo magbabaan, pwede kayo magbabaan at magdikitan dyan. Baba kayo mga bahay nyo.
Ayan na. Ano ba mga minitid-tigas tulog ko na din ang tulog. Manong di na ulog tanon? Tulog ka? Ano di mo yun? Tulog ka na? Yan. Ha? Oh. Ang pelag sweldo? Ang pelag sweldo mo? Hindi na magpasweldo. Ang dami ka mo. Ang sami ko mo. Hindi na magpasweldo. Ang pelag. Ang pertama niya. Gastagal ka magay. Gastagal ka na. Ano? Kinakuyog. Ito nakuyog, marang nagtulungan. Yes. Hindi ka pa nakipasko. Hindi ka pa nakipasko. Ikaw ang aking... Ano na? Pag-suya ka niya?
isa. May isa. May tigas. Sandalo. Kuya, pang mga pasyal na kuya. Ito yung barkabon ko. Ito yung barkabon ko. Ito na, baru-baru ko. Ito na, baru-baru. Tara. Ini.
nagtututo. Hindi ko marinig yun. Ang signal. Ang sana. Sabi yung buhay rin. Hindi mo nag-help ang siguro. Ito na yung nag-isigod tayo di. Ano ba no? Hindi nang isigod dito tayo yung ano ba no? Nabordado rin. Ito na na. Pag-ipay. Pag-ipay. Lakto ko na mag-bumili na rin. Takiti ba? Takitin mo ang kanyang takiti ba ka? Takitin mo ang kanyang takiti ba ka? Diba? Na? Hindi sumada yan.
Antik. Uy. Kalat naman yun. Pag nagkalat ka naman. Okay. Uy. Sabay mo yan.
Hello, Salma. Gaming Universe. I'm waiting for my customer.
Hello, madam. How are you? Oh, yeah, still available the Yaris. Umutan. Ano pang? Umulang tin. Ano naman pang? Umut. Na? Umut. Te, pulutan. Pulutan. Ate bakit? Pulutak. May chicken si. Na-miss ko eh. Na nakita ko isa ka 4 lang. Ano yung Mark? Mom. Dapat fishbowl dam Plus si tumulog lang. Ha? Nakabidyo. Kangit.
Sayang lang yung alak. Mm. Pwede naman ticket na nga tayo gaya. Ang dami libre dito. Libre mo suna. Libre ticket. Hindi, 18 years old. Naiwan ko na po. Siete. Kama ni siete. Ang gano'n dala-alao na. Tapos na to. Ma? Sadang. Doon ako masiputan jaya. Ang bingso natin lang di ko. Natulog na? Ano pa to? Natulog ko. Nako. Gusto din kumain. Squid ball dapat. Patro na ako. Hindi na di reso. Ang dati ko tanya niya. Kinsad naman yung suplit. Ang binayadak pa yung sapatos na in-order na. Supli nga. Kung man nag-suplit ka tito wallet ko. 30 lang supli natin. Na- Ang dabla ko tanya.
pagsugma. Urine. Sumoy lang. Tukatang. Ito dadang dito pamilya ko. Kula ng Rabas. Maraming salamat. Naantay ko yung customer ko. Kasi kanina pa papunta. Hanggang ngayon wala pa. Kaya tadi. Pati pala. Spin mo. Nakalawlawagan. Wala nang ito. Na.
Ay, gusto ko brownies. Kanin. Nagbibinasa ng nagkakaroon.
Fix na ako. Oo. Nagbabang internet. Mang, pahintat. Kaya ano niya pa ni? Oo, dyan. Sakay ka ng elevator. Natay ni Kwan. Ne, Di puliso. sino ang pulis? Di pinasugan na nga gina. Ang gunahan. Nara ka na? Oo. Namatay ka na husgas ka. Namatay. News. News. Namatay. Heart attack. Pasok. Pasok. Dito. Saan ba yung patatakpan mo? Dito lang, dito. Ito yung Ano lang, maliliit. Patingin nga nung, ano, alin? Alin ba yung sinunod ko? Ito? Tignan ko kung saan ipipwesto yung mga bulaklak. maliliit yung ano ko. Wala takpan ko. Ito. Ayun, ang ganyan. Ayun. Dito ito pa. Hanggang saan? Hanggang Maliliit dito lang. Hindi, hanggang dito yan. Maliliit lang po yan. Oh. Paano yun? Doon ka. Dito. Oo. Ules ka. Paano kung nandito?
Pangit eh. Oh. Dapat gloves. Nandun lahat eh. Dito wala. Alcohol. Dito didrawing yan ng muli. Hindi na. Yung parang pattern. Siyempre yung mga lalo ko na pinamulak ko. Yung mga yan. Kasi pangit eh. Hindi na makapag-short eh. Marka ko. Maliliit lang kasi yan. Parang may tatlo pa dito. Maliliit. Ano mo lahat? Ito pa. Ito. Ano pa ba yan? Maliliit lang ha. Ako lang yung dito. Parang ako dito yata. Parang yung masabi. Paano kayo ito yung dito ako? Hindi delikado. Hindi. Parang parang ako. Ito po. Okay lang naman dito. Okay lang. Ito yung malala. Ito. Yan lang. Parang maliit lang. Magkahiwalay na lang isa dito. Ah, sige. Sa marko mo dito. Ah, sige. Tapos Tapos ito ito. ko dito. Ah, Ibang sige. phone. Hindi. Like mama. Magpapatato. Ang sikip mo. Ayaw kasi mag-short eh. Walang karapatan. Ito. Mag-iwan. Diyan, ay. Okay. G7. Hindi pa kahit wala namang asting kuya yung iba yung malayo. Yung nasa ba yun? Yung ganito. Ito. Ang ganyan. Kahit wala na siyang skin yung malayo. Sabi niya masakit niya. Dapa mo. Ay, lamig po. Paano? Ganito? Oo. Sige. Ganyan? Pag dito ka dumapa. Dito kaya ako ulo. Yun, dapa. Para marin. Pinatay ang kalibig. Pas na.
6. Bibil-bila. Seven. 7. Shed alpha ah.
Red Sea. Jahat nga dahil kami, Yosef. Yung may bas ito. O nang ibarbara. Ang dahil ko. Okay din. Ang kabila. Ito barbara nga rin. Bakit? Pero ako natin, luso. Sa'yo pagkuha na. Barbara ka. No. Barbara ka. Ito yung dati yan. Ano ka tata?
Tagilid na.
Agad na sunog. Mang.
masakit to. Sa baba. Oo. Lang ito. Dito yung ganun na. Itong dalawa. Ayun, dalawa na dito. Parang din naman, ano, tangkay. Bulag na ito. Ano yun? Ito na dito lang. Ito. Bakit ako na parang may isa dito? Hmm. Hindi na makita. Okay, thank you. Sa marpa mo. Ito. Hindi. Ito. Ay, hindi naman na yata ito. Ito. Ito, ito na. Ano naman ang birthday? Bulpen. Ayan. Pasay mo. Dito sabi. Dito. Tagilid. Dito.
Ito yung stem pwede mong takpan. Itong dulo ng stem. Anong habaan? Hindi. Takpan mo na ganito. Hmm. Ganda yung stem. Takpan ng petals pwede. Ganito na lang. Oo. Diyan dito mo takpan ng to. Yung ending. Bata yung stem. Oo, kasi nasa gitna siya. Ulogin na lang natin bulaklak dito. Sige. Parang stem na lang. Masakit masyado pa bulaklak. At pagka dito? Oo, ganyan na lang. Kunwari na ano na stem. Ay, yung ano, petals. Petals.
Masyado dito ah. Sakit. First tattoo to. Hindi, meron din ako dito ah. Kaya lang hindi kinulayan. Paano, magkano pagpapakulayan ko to sa kuya? Hindi naman masakit pag kulay na, di ba? Red lang at saka green. Yung Chinese na babae sa salon. Yung nagtatuloy ko noon, 2018 ata. Diyan. Ito sa may... Oh, dito lang din yun. Sa parlor. Gusto mong bumili ng panggamot na ganito. Meron kasi ako dito. Yung ganito. Ang bagay, Oo. parang pinasakit. Hindi para mas maganda yung paghilo. Magkano ganun? 10 ito. Pagka ito sa pharmacy 30 ito. Isang ano lang. Oo. Sa Ito shade. 10. Kasya na yun. Isang sachet. Lagi kang lalagyan. Hindi pwedeng samanan, di ba? Pwede. Di ba? Basta lagyan mo lang ng ganito. Huwag lang sa dagat ah. Dagat tsaka swimming pool. Huwag mo naman. Kahit mga 2 weeks. Bigay ka na lang dalaw. At tapos sa tapos. 10. Tsaka ito. Wala pala akong hotel ko yun. Suklihan mo ko. Ito, 100. Ito. 100 eh. Wala mong 10 eh. Kaya mo na? Kasunod na lang. Oo. Kasi babalik pa ako dito. Yung kabila ko din dito. Ha? Patay niya sa likod. Ha? Di ba sa likod? Ito. Red and green lang. Kailangan parang buhayin ng line. Oo, masakit na naman yan. Bubuhayin na naman. Oo. Oh, sige, nasunod na lang. Basta huwag mo lang kaligtaan itong panggamot. Lalo peklat. Pero sige ba talaga ito po? Yun, plastic na. Sige, kuya. Sige po. Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo? Ha? June. Ako si Lisa, ha? Please. Dito ko kasi baka yung mga friend ko. Ah. Magpapakaso din. Guys, maraming salamat sa mga tumambay. Team Lab, maraming salamat sa walang sawang suporta. Ako'y mag-i-end na. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you. Good night.
Good night, Boss Ricky, Seychil, Team Lab, lahat ng Team Lab. Maraming salamat sa inyo. Good night, everyone. يا عباد